Hello sa inyo dyan. Uy, this is Mr. Arugarug. Yeah. Okay, so, hi. Hi, hello sa inyo. Hindi ko alam kung paano kayo babatiin. Kasi alam niyo naman ang nangyayari sa atin, sa Pilipinas, sa buong mundo. Diba? Dahil sa epekto ng COVID-19 virus. So, March 29 po ngayon, no? Hayaan niyo pong makapagbigay ako ng konting impormasyon sa inyo, no? Itong impormasyon na ito ay galing lamang sa ating reliable source sa Facebook post lang naman. Ano po? Ang sentro ng usaping ito ay update para sa mga Bicolano, sa mga Uragon, parehas po. Pero relatable naman po ito para sa lahat. Nung March 27, meron sa ating nakarating na masamang balita, okay? Na tatlo na sa ating mga kababayan, tatlong Uragon na ang infected or confirmed infected ng COVID-19 virus. Okay, dalawa po sa Albay, isa naman po sa Kamsor. Alam ko po mga kababayan na basa nyo na or narinig nyo na or napanood nyo na yung magiging topic natin ngayon. Pero hayaan yung ibigay ko pa rin sa inyo ang mga impormasyon for the benefits kumbaga ng mga hindi pa nakakaalam. Itong March lang may dumating sa atin sa Pilipinas, sa Albay, isang Amerikano na nagpakonsulta sa BRTTH. Okay, dahil ito ay may ubo daw, nag-ubo. Unfortunately, nakumpirma na siya ay virus infected. Siya daw ay nagrenta sa Barangay 13 sa Legazpi. Barangay 13 sa Ilawod po yan. Sinasabing ang Amerikano ay huling nakita noong March 16 to 25 at sinasabing siya ay tumakas sa BRTTH at huling nakita noong March 25. At sa kasalukuyan, siya ay nasa Barangay 8 Bagong Bayan. Gumagawa na ng hakbang ang team ng DOH at CHO para sa mga proseso at tracing action. At dahil magkatabi lang ang Barangay 13 at 14 sa Legazpi, ito ay naka-lockdown na sa mga oras na ito. Gayon na rin ang Barangay 8. Samantalang pumunta na rin ang mga taga CHO at mga BFP upang magsagawa ng disinfectant process doon sa nasabing dalawang barangay, kayo na rin sa Barangay 8. At kahapon lang, March 28, ang DOH ay nagpahayag na rin na mayroon ng pang-apat na infected dito sa atin sa Albay. Siya ay 60 years old na babae po. Siya ay nakakaramdam ng sakit at pag-ubo noong March 3 pa lamang. Kasalukuyan na pong tinatrabaho ng Regional and Epidemiology and Surveillance Unit ang pag-trace sa mga nagkaroon ng contact sa nasabing pasyente. Mga kababayan, mahirap ba sundin ang ipinatutupad ng ating mga otoridad? Gaano ba kahirap yun? Gaano kahirap intindihin ang salitang wag na po muna tayong lumabas ng bahay? Sa huli talagang pagsisisi. Kailan pa tayo susunod sa otoridad? Kung infected na rin tayo? Kung mayroon nang namatay sa atin? Sa membro ng pamilya natin? Huwag naman sana mangyari yon. Baka kasi hindi naintindihan ng ilan, na isa lamang po na madapuan sa atin ang virus, maaaring maubos na po tayo sa pamilya. Ubusan ng angkanto, mga kaibigan, mga kababayan. Yun, pumasok na naman yung mga pilosopo natin, mga kababayan. Bakit daw bawal ang backred? Halimbawa, mag-asawa lang din naman, tapos pag balik sa bahay nila, katabi lang din naman. Ganito kasi yon, okay? Iniiwasan natin ang isa pang backride, kumbaga, no backride policy tayo. Kasi, iniiwasan natin yung public exposure. Okay? Halimbawa, kasi, tinan nyo kung may backride. Halimbawa, backride nyo ngayon yung kabit nyo. Kapitbahay nyo. Okay? Dalawa, pumunta kayo ngayon na market. Siyempre, mamimili kayo. Okay? Ngayon, sa di inaasang pagkakataon, huwag naman sana mangyari,
nahawaan kayong dalawa parehas. Hindi pa naman yun alam. Okay? Ngayon umuwi kayo ng bahay. Automatic, dalawa. Okay? Dalawang bahay kaagad ang inilagay nyo sa peligro. Okay? Kasi itong kapitbahay nyo to, siyempre uuwi sila sa bahay nila, may niyang pamilya, may mga anak yan, o baka nandun pa yung mga kapitbahay, o kainuman nila kung sino mga kasama din sa bahay nila. Automatic infected yun. At saka, ikaw din. Okay, so ganun po yung pagkakaintindi ko doon. Ewan ko kung tama ko, correct me if I am wrong. Alam niyo kasi mga kababayan, ano kaya kung sumunod na lang tayo? Wala naman mawawala. Para lang din naman sa kapakan natin to. Ngayon natin gamitin yung sinasabi yung sana all. Sana all, masunurin. Hindi kailangan ngayon yung mga pilosopong tulad nilo. Bahala na kayo kung sino kayo. Di daw mamamatay sa COVID. Mamamatay daw sila sa gutom. Kaya nga nagbibigay na ng ayuda ang gobyerno sa ating lahat. Okay? Kung naglabas kayo ng silya, ng upuan, ng monoblock sa bahay nyo at wala kayong natanggap na relief goods, hindi subukan yung sofa. Baka kasi na-mislok lang din naman ikap. Ang gulo daw ng market schedule. Mas magulo ka. Iniiwasan po doon yung pag-spread ng virus from one barangay to other barangay. Basta-basta. Magkaisa na tayo mga kababayan. Okay, makinig. Sumunod sa ating mga kinauukulan. Huwag na po sana tayo munang lumabas ng bahay natin para tuluyan na nating mapagtagumpayan itong COVID-19 na ito. Siyempre kasama ang ating Panginoong Hesukristo. Kap! Uy! Pre! Kap! Tawa mo na, Kap! Uy! Kap! Aray ko! Paano yung kaya ang camera mo? Ano ka pa di? Grabe ang pangitulugan ko pa di. Ay, tigpaparataram ka kanina. Natahan ang parataram ko. Sabi mo, Kap! Ano naman ito? Vlogger na daw ako pa di. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg!